wagas mong pagsinta. Habang walang kakayanang masuklian ka ng mabuti sa lahat mong ginawa. Yakap mo ako sa aking karumihan, inibig mo ako nang di kayang tumpasan, O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsa'y di nabahiran ng kabanalan, kaluwalhatian. Salamat sa sukdulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sukdulang biyaya mo. Habang hindi karapat-dapat pagkukulan ng kapag at wagas mong pagsinta. Habang walang kakayanang masuklian ka ng mabuti sa lahat mong ginawa. Yakap mo ako sa ating karumihan, inibig mo ako nang di kayang tumpasan, O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsa'y di nabahiran ng kabanalan,
blessed afternoon, brethren and televiewers. At pagpalain po tayong lahat. At ako'y naniniwala sa ating pag-aaral po ng kanyang salita ay marami po tayong natututunan tungkol sa ating Panginoon. At nung nakaraan po, yung ating paksa noon ay yung fellowship. At sa panahon po ngayon ay limitado na po ang pagsama-sama. Kaya napag-aralan po natin nung nakaraan kung paano tayo mag-fellowship sa kabila po ng pandemya na ito. At marami pong salamat. At muli sa pagkakataon po ito, ang paksa po natin sa hapon ito ay pag-akay ng kaluluwa. Soul winning po tayo ngayon. Pero bago po tayo mag-umpisa, tayo po ay manalangin. Mapagpalang Ama, marami pong salamat o Diyos sa hapon ito. Samahan mo po kami, Panginoon, sa pag-aaral ng masalita. Sapagkat kung wala po ang iyong gabay, Ama, wala po kaming magagawa. Patuloy mong patnubayan, Panginoon, ang aming pag-aaral. At ikaw magbigay ng karunungan at katalinuhan, Panginoon, na mahayag ng iyong mga salita sa wastong at tamang pangangaral. Samahan mo ko at iyanag mo po ako. Ito pong aming samot na langin sa pangalan mo po, Panginoon Jesus. Amen. Soul winning is an act that one can exert to bring someone to Jesus and submit himself or herself to the steps of salvation. Ito po yung isang gawa. Kakaroon po tayo ng effort na magdala ng ating mga loved ones o ating mga friends o kakilala sa ating Panginoon para siya po ay malaman niya yung hakbang tungo sa kaligtasan. Ito yung papag-aralan po natin sa hapong ito. At naalala ko po, mayroong isang kwento, isang kilalang preacher po. Ang nagsulwin sa kanya ay isang sapatero, shine boy. At siya po ay bata pa po at nasulwin niya po, naging dakilang preacher po siya. At naalala ko po, nung ako po ay nung college po ako, may nagdala rin sa akin sa ating Panginoon sa campus ministry po. Kaya nakilala ko po ang ating Panginoon at sa kalaunan po, nung tumas po yung atas ng aking pananampalataya, may nagdala uli sa akin isang bading, bakla po. At akala ko po siya yung madala ko sa dati kong pananampalataya. Pero ako yung nadala niya. May mga anak po siya na tinago po siya ng ating Panginoon. Kaya iba-iba po ang paraan ng Lord ang mga pag-akay sa mga kaluluwa. Naalala ko po dito sa Book of Matthew, nung ang ating Panginoon ay talagang tinawag niya sila Apostol Pedro at saka sila Andrew, sila John at saka si Santiago, sila Philip at saka si Nathaniel at saka yung mga iba pa. Kaya talaga naman sila po ay sumunod. Sinulwin niya po sila at tinuruan niya po sila ng 3.5 years. At naalala ko rin po si Andrew po, siyang nagdala kay Peter sa ating Panginoon. O, si Andrew po muna nakakilala. Kaya sa pinapakita po lang sa atin na may mga ginagamit ang Lord para sa atin po. Para tayo po ay makakilala sa ating Panginoon. Kaya salamat sa ating Panginoon kasi ito po ay para malaman po natin yung mga hakbang tungo sa kaligtasan. Kasi po may kaligtasan talaga. Ito po yung regalo ng Diyos sa sangkatauhan. Kaya gusto ng Lord na maraming maligtas. Kaya sabi niya po sa Book of Proverbs 11:30, the fruit of the righteous is a tree of life, and he who wins souls is wise. Ang puno po o ang fruit o bunga po ng isang matuwid ay puno o punong kahoy ng buhay. At ang nagdadala ng kaluluwa ay marunong. So, pag ikaw daw ay gusto na maging marunong, isa sa mga
katangian na isang marunong ay magdala ng mga kaluluwa sa panan ng ating Panginoon. Kaya, why should we win souls? Bakit kailangan po tayo mag-akay ng mga kaluluwa? In the book of Luke chapter 19 verse 10, and the apostles, when they had returned, told him all that they had done. Then he took them and went aside privately into a deserted place belonging to the city called Bethsaida. Ito po, nagsusulwin po sila noon. Number one reason, it is the heartbeat and mind of Christ kung bakit po tayo nagsusulwining. Ito po ay pintig ng puso ng Diyos at isip ng ating Panginoon. Ganun po tayo kahalaga po sa harapan ng ating Panginoon Hesus. It is the heartbeat and mind of Christ. Kaya pag may nadadala po tayo ng kaluluwa, talaga po pagka sila po ay tumatalima sa hakbang ng kaligtasan, nanalig po sila sa ating Panginoon at nagsisi. At tumalima po sila sa mabuting balita, magandang balita ng kaligtasan. Ang sabi po ng Bible ay libo-libo pong anghel ang nagagalak sa kalangitan, ang isang kaluluwa na magsisi sa harapan ng ating Panginoon. Kaya ganun po kahalaga ang pag-akay ng kaluluwa. Napakahalaga po ang isang kaluluwa sa harapan ng ating Panginoon because it is the heartbeat and mind of Christ. That is the reason why we should win souls. Number 2, way of gratitude of the salvation we receive. Ito po ay pagbibigay balik gratitude ng utang na loob dahil sa kaligtasan po na ibinigay sa atin ng Lord, na inirigalo sa atin ng Diyos. Kaya tayo po ay nagdadala ng kaluluwa. Ito yung daan para magbigay pugay tayo, magbalik ng utang na loob dahil sa pagkaligtas sa atin. Kasi nung naligtas po tayo, maraming mga bagay na nabago sa ating mga buhay. Pinagaling po tayo, nagbago po yung ating mga pananaw. Na-enlighten po tayo from darkness to light. Number 3, it is the only way meant to be saved. Ito lang yung paraan ng Diyos para ang tao po ay maligtas. Ako po, may nagdala sa akin na sa ating Panginoon, kaya ako po ay naging mananampalataya. Nung ako ay naging mananampalataya, yung pamilya ko, yung loved ones ko, dala ko po sila halos lahat, yung aking mga siblings, yung mga kapatid sa pananampalataya. At ako po ay nagpapasalamat. Ganon din po kayo, mga manonood. Baka akala mo walang gamit sa iyo. Baka mamaya, tingin nila sa iyo sa pamilya nyo, kayo yung black sheep. Hindi nyo alam, may mission ng ating Panginoon. Isang araw, ikaw pala magdadala ng pananampalataya sa bahay ninyo. Gagamitin ka ng Diyos. Kaya wag po kayong mag-atubili na laging sumubaybay o maginig ng kanyang salita. Pag kinausap po tayo ng ating Panginoon sa pamagitan ng kanyang salita at sa pamagitan ng man of God, yung nangangaral at sa pamagitan ng banal na Espiritu, ay talaga po naman tayo po ay magagamit ng ating Panginoon. So yun po yung mga dahilan kung bakit kailangan po tayo magsulwin sa 1 Peter chapter 2 verse 9. Sabi po ron, but you are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, His own special people, that you may proclaim the praises of Him who called you out of darkness into His marvelous light. Kaya yan po ang napakaganda at gusto ng Diyos yan na tayo po ay pinili sa ating panahon. Isang mataas na antas, isang banal na bansa. Kakaiba, special people po tayo sa harapan ng Lord pag tayo po ay nanampalataya sa Kanya. Kaya sabi po ron na tayo po ay mag-proclaim at magpuri sa Panginoon dahil sa ginawa niya po sa atin. At yun ang gusto ng Panginoon. Kaya lahing pinili po tayo, maharlikang pagkapari, yung royal priesthood. Pero mo, maharlika po. No? Talagang isang bansang banal, sambayan ng pag-aari ng Diyos, upang inyong ipahayag ang makapangyarihang gawa niya na tumawag sa inyo mula sa kadiliman
tungo sa kagilagilalas na liwanag. Dati po, nasa kadiliman po tayo. Madilim ang ating paglalakbay. Hindi natin alam yung ating ginagawa, kung tama o hindi. Pero dahil po, nabag ang ating Panginoon Diyos sa atin po, nandun na po tayo. Tinawag po tayo, tapos talaga namang nung tayo po ay naliwanagan, kailan we must proclaim the praises of Him who called you out of darkness into His marvelous light. Kaya yung liwanag na yan, kailan magliwanag po tayo. Binago po tayo, enlighten po tayo, at nagkikita po ng ating mga loved ones yung patuto sa ating mga buhay. In the book of Romans chapter 15, verse 14 to 15, it is the only way for men to be saved. Kaya ang sabi po ron, ngunit paano silang tatawag sa Kanya na hindi nila sinampalatayanan? In the book of Romans, sa Romans chapter 10 verse 14 up to 15. Ngunit paano nga silang tatawag sa Kanya na hindi nila sinasampalatayanan? At paano sila sasampalataya sa Kanya na hindi nila napakinggan? At paano sila makikinig kung walang mangangaral? Di ba? Sa verse 15, at paano sila mangangaral kung hindi sila sinugo? Gaya ng nasusulat, anong ganda ng mga paa ng mga nagdadala ng mabuting balita ng mabubuting bagay. So, ang nais ng Lord, magdala tayo ng mga kaluluwa. Ito lang yung paraan ng Diyos para tayo po ay makapaginig ng Kanyang salita, magkaroon tayo ng pananampalataya. It is the only way men to be saved. So, tatlong bagay po yan kung bakit kailangan po tayo magdala ng mga kaluluwa. Sino naman ang ating mga aakayin? Who shall we win? Kung matatandaan po natin, lagi natin napapakinggan po yan, the parables of the lost sheep, the parables of the lost coin, the prodigal son, and the older son, no? Nung binahiginan po sila ng kanilang mana. Ito po yung ating mga dadalhin sa Panginoon. Number 1, mga unbelievers, mga hindi mananampalataya. Ang tawag po dyan yung mga lost sheep. Ito po talaga yung talagang ang kaalaman nila sa Bible ay mababaw o kaya talagang hindi sila nananalig, hindi sila naniniwala sa salita ng Diyos, hindi sila naniniwala kaya sa ating Panginoon. Yun ang mga unbelievers, hindi naniniwala, hindi nagtitiwala, hindi nananampalataya. Kaya dyan po, ang sabi po riyan sa 15 Luke 1 to 7, mga Pharisee at Skriba and dumating at gusto makinig sa Kanya sa verse 3. Nagkaroon po ng parable sa verse 4. What a man of you having 100 sheep, if he loses one of them, does not leave the 99 in the wilderness and go after the one who is lost until he finds it? And when he has found it, he lays it on his shoulders, rejoicing. And when he comes home, he calls together his friends and neighbors, saying to them, rejoice with me, for I have found my sheep, which was lost. Sabi ni Kristo sa 7, I say to you, that likewise there will be more joy in heaven over one sinner who repents than one over 99 just persons who need no repentance. Yan ang mga isosolwin po natin. Wala tayong itatangi. Pagka nagkaroon po tayo ng mga burden sa kaluluwa, yung nahabag po tayo sa kanila. Alam nyo, mapalad po kayo pag may nahabag po kayo sa kaluluwa, yung naawa po kayo. Ibig sabihin, nangungusap ang Lord po sa atin. Talagang hasikan natin sila, tulungan natin sila, kung may tulong tayo, talagang pinakamaganda dyan, ay solwin po natin sila na yung plano ng kaligtasan. Siran po natin sila, yung mapatuto po natin. Tulad po yun, yung lost sheep. 100 po yun eh. Nawawala yung isa. Di 99 yung iniwan. Tuwang-tuwa po siya. Nung nakita niya yung nag-iisa, tinawag niya yung kanyang mga kapitbahay at mga kaibigan. At tuwang-tuwa siya. Talagang kinarga niya po yung nawawalan po pa. Ganun din po tayo minsan na
talagang nawawala po tayo. Pero ang Lord po ay gumagawa ng paraan para hanapin niya po tayo. At ganun po ang gagawin po natin. Ano? In the book of sa verse 8 hanggang 10, the offended, yung lost coin. Yung offended, ibig sabihin, sa iglesia po yan, nasasaktan po. Minsan sila po ay nanghihina. Minsan balik kung saan nila gustong komportable. Kaya minsan nawawala po sila. Ito po naman yung parable, yung lost coin. Isang babae po. Kanina isang lalaki. No? Ngayon isang babae having 10 silver coins. If she loses 1 coin, does not light a lamp. Sweep the house and search carefully until she finds it. Ito po talagang nag-exert po siya ng effort. Inatulad ng Lord yung kaluluwa. Kanina, isang tupa na nawawala. Sabi ron, isang sinner, totowang mangyan sa kalangitan. Itong parable number 2, yung lost coin naman. Tuwang-tuwa, coin po yun tuwang-tuwa po. Yung nawalan. No? Talagang naghanap po ng liwanag, ilaw, hindi niya makita. Tapos winalis niya. At nung nakita niya po ganun din, tuwang-tuwa po siya. Naghanda pa siya. At in-invite niya yung mga kapitbahay niya. At siya po ay nagalak. At ganun po ang ibig sabihin po niyan, talagang pag may nawawala at panumbalik po siya sa church, dahil nasaktan po siya, mahina po siya, tayo po ay nagpa-follow up, lalo ngayon, ay panahon po natin ngayon, halos tinatamad na tayo mag-follow up. Yung mga nawawala, yung mga bunga po natin, yung dati, ang sigasig po natin sa pagdadala ng mga kaluluwa. Pero yung iba hindi nagpatuloy, kaya tayo mismo na nagdala ay nanlalamig at ayaw na natin magsulwin. Ay gusto ng Lord, kagaya po nitong babae na talagang naghanap, nag-exert siya ng effort, kumuha siya ng ilawan, at kumuha siya ng walis. Nahanap niya naman po. Ganun po. Talagang meron tayong effort, meron tayong gastusin. Pag hanapin natin yung nawawala, mamasahe po tayo, ilibre natin po sila para manumbalik sila po. Bigyan po natin ng halaga yung panahon. Kung pandemya naman, pwede yung cellphone, pwedeng chat, pwede kong text po. Pwede po yun. Maraming paraan ng Diyos para sila po ay makapagpatuloy. At number 3, the willful backslider. Ito po yung kadalasan na ating napapakinggan, yung parables of the prodigal son. Luke chapter 15, verse 11 to 24. Ito po, magkapatid po ito, at yung bunso pong kapatid, yun yung prodigal son. Ito po ay kinuha niya yung mana niya, at binigay naman ng tatay. At sa kalaunan po, siya po ay naglakbay sa malayong lugar at talagang winaldas niya yung kanyang mana. At napagtanto niya nung nagkaroon ng taggutom sa kanyang pinuntahan na lugar, siya po ay nag-alaga na po ng baboy na halos pati yung mga kinakain ng baboy, halos kakainin niya na rin. Kaya naalala niya po at na-realize niya na babalik siya sa kanyang ama. No? Hingi siya ng patawad sa amang nasa langit at nakasala rin yung amang nasa lupa, yung tatay niya ng biological. At yun yung nangyari, bumalik siya. Kaya tayo po, pag may mga backslider na talagang nawawala, puntahan po natin, panalangin natin, yung mga solwin natin dati na nawawala, dati kasama po natin sila. Ganon din ito, naligaw itong prodigal son na to. At tinuruan siya ng leksyon ng ating Panginoon. Ano yung tinuro sa kanya? Nagpakababa po siya. Kasi nung nagkaroon siya ng sagana, di po siya mababa kasi sagana po eh. Kanyang kadalasan po ang tao, pag sagana po nakakalimot. Pero pag ubos na po at nawala na po, doon bumababa. Minsan doon tayo natututo. Marami tayong matututunan sa Lord pagdating sa pagpapakababa. Maring ibababa tayo ng ating Lord sa ating mga kataasan. Dati meron tayo, ngayon, unti-unti nawawala. O kaya, meron tayong magandang trabaho, tapos nawalan. Meron tayong magandang katayuan sa lipunan, pero binaba po tayo.
Hindi tayo binaba dahil gusto ng Lord na mababata. Ang gusto ng Lord para ma-realize po natin yung kataasan natin na ang Diyos pala, mayroon tayong Panginoon Diyos na tatawagin, na pwede tayong i-restore, pwede niyang ibalik yung nawala. Pero natuto na po tayo. Dahil yung pag-restore sa atin ng ating Panginoon, yung pagkakilala natin sa Kanya, ay pwede niyang panumbalikin o ibalik yung mga nawala. Ibig sabihin, kahit na nawala na yung malaking halaga, pero yung sigla, yung karunungan na natutunan po natin sa Lord, sa ngayon, yung makaranasan po natin ay iba po. Kaya gusto ng ating Panginoon yung backslider po na ating kapatiran, pag-pray po natin sila, puntahan po natin sila. Kung personal na nasolvin po natin yung mga loved ones po natin, tiyagaan po natin sila. And then, the last one is the older son. Kanina yung prodigal son is the younger one. The lost inside the church. Sa Luke 15:25-32 po. Siyempre po, umuwi na po yung younger brother. Ngayon, tuwang-tuwa po yung tatay. Siya po ay naganda, nagpiging. At talagang tuwang-tuwa siya, sinalubong niya at pinaganda niya. At talagang nilagyan siya ng robe, pati yung alahas. Tuwang-tuwa po siya. At nung umuwi yung older son, itong older son, hindi niya namamalayan na tinanong niya sa kanila mga alipin, bakit maingay? Sabi nung alipin, nagingay kasi dumating yung kapatid mo. Karoon po siya ng inggit, no? Kaya tinanong niya sa kanyang tatay, sabi niya, hindi niyo ako pinaganda ng ganito, bakit ito? Nagwaldas na nga, nawala na nga, tigas ng ulo, tapos bumalik. Ano sabi nung tatay? Abay, magpiging tayo, magsaya tayo. Kasi itong kapatid mo na namatay ay nabuhay na muli. Ibig sabihin, na-restore po siya. Na-realize niya yung kanyang pagkakamali. Humingi siya ng patawad sa ating Panginoon Diyos. At humingi siya ng patawad sa kanyang tatay. Kaya, nagbalik po siya. Ibig po sabihin, isa sa mga paraan niya ay nag-humble down po siya. Talagang tinanggap niya kung ano yung kanyang kalagayan. At yun ang gusto ng Lord minsan sa atin. Gusto ng Lord, tanggapin po natin yung ating mga kalagayan. Kasi ang pagsusulwin po, ang pagdaakay ng mga kaluluwa, wag lang soul bringing. Ang tawag ko po dyan, soul bringing. Alam nyo ba soul bringing? Diba kadalasan po pag nagdadala po tayo ng kaluluwa, pag napagbigyan tayo, tapos ilang beses, ang gusto ng Lord, soul winning. Ibig sabihin, bunga. Mananatili yung bunga. Ibig sabihin, magiging matured, kagaya mo. Isang araw, mayroon na siyang ministry sa church. Sinabi po rin sa John chapter 15 verse 16 na kailangan mamunga, mananatili yung bunga para makuha natin yung blessing ng ating Panginoon. Sabi rin doon, pangako ng Lord yun and your fruit shall remain, and whatsoever you shall ask in my Father's name, then I will give it to you. So, ang blessing pala ng ating Panginoon ay yung pagsusulwin, yung paghayo, mamunga, at mananatili ang bunga. So, yan ang gusto ng ating Panginoon. Ngayon, yung older son, sa verse 25, ang sabi niya, now his older son was in the field, and as he came and drew near to the house, he heard music and dancing. Sinabi ko na po yan sa 27. And he said to him, your brother has come, and because he has received him safe and sound, your father has killed the father. Kapito po yung sinabi po ng kanina. Ito matinding ginawa niya. But he was hungry. Nagalit po siya. And would not go in. O ayaw niyo pumasok. Kasi galit po siya Nainggit po siya Siyempre po, pinagandaan Nagwaldas na, antigas ng ulo, nawala ng ilang panahon sa kanila, tapos nung dumating, paghandaan pa naman. Ang sabi ng kanyang tatay, therefore, his father came out and pleaded with him. Nagmakaawa yung kanyang tatay na sabi niya, pasok ka na, halika na, makipagpiging ka, nandito na yung kapatid mo. Verse 29, so he answered and said to his father, Lo, these many years I have been serving you. I never transgressed your commandment at any time. And yet, you never gave me a young goat that I might make merry with my friends. Pero mo, sabi niya, hindi niyo man lang ako pinagandaan.
dito na ako sa matagal na panahon na naglilingkod ako sa inyo. Alam niyo ang sagot ng tatay sa verse 30. Ito po, but as soon as the son of yours came, who was devoured your livelihood, with harlots you killed the fatted calf for him. And he said to him, Son, you are always with me, and all that I have is yours. So, ibig po sabihin, nandito ka naman sa akin, anak. Ito yung tama. Verse 32. Kailan magpakasaya tayo? Nagagalak tayo, magdiwang tayo, and biglat, for your brother was dead, and is alive again, and was lost, and is found. Yun, sabi ng tatay niya, nandito naman ako lagi sa iyo. Ibig sabihin, kung anong akin, yun na sa iyo. Di mo na kailangan na hanapan pa ako ng kanya. Kasi nandito ka, secured ka eh. Yung akin, pag nawala na ako, iyo lahat yan. Yun na ibig sabihin po noon. Ngayon, ang sabi ng tatay sa 32, natural lang na tayo ay magalak, magparty. It was right. It was right that we should marry. Bakit? Ito, kapatid mo patay na, ibig sabihin, wala na to. Alam niyo po, pagka customary po ng mga Hudyo, pagka umalis ka na, hindi ka na pwedeng bumalik. Kasi kung baga sa matigas ang ulo. Kaya sa lipunan sa barangay na yon, bawal na talaga yung minsan binabato yan. Kasi sa tigas ng ulo, kasi yun ang kautusan eh. Pag ikaw ay naging suwail sa magulang, binabato po yan. Kaya dito po, kaya sabi niya, namatay ito pero nabuhay. Ibig sabihin yung habag ng ating Panginoon. Kahit na nasa kautusan, patayin at patuhin. Pero sabi nung dumating ng ating Panginoon, habag na. Itong dati patay, ngayon nabuhay. Kaya natural lang na tayo ay magalak at magdiwang. The command to go. Ito na po. Ang soul winning pala, this is a commandment of the Lord. Yes. To go. Yun one of the commission ng ating Panginoon in the book of Matthew 28:19. Lagi po natin napapakinggan yan, napapasa po yan. Kailan mag-sink in sa atin, pumasok po sa atin sa puso to. Na talagang, Lord, bigyan mo po ako ng kabigatan sa mga kaluluwa. Pag evangelist po kayo, talaga namang hahanap-hanapin nyo pag hindi kayo nakapagsulwi. Parang kasama na po sa buhay nyo yun, naghihina kayo, didi-discourage. Kasi yun ang parte ng buhay mo, yung evangelize, yung soul winning. Kaya, go ye, therefore, and teach all nations. All nations by baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Ito yung Great Commission, ginagawang omission, hindi ginagawa. Omission niya pag hindi mo gagawin. Gusto mo na soul winner ka at gusto mo na marunong ka, sabi ng Lord, he that winneth souls is wise. O yan ang tulad ka ng puno ng puno na talagang nagbubunga ka na matutuwid. The fruit of the righteous. Kaya masarap po ang magdala ng kaluluwa. Iba po yung kagalakan na nararamdaman mo. Kahit na nakakapagod, kahit na malayo, kahit na magastos. Pero pagka nakapagdala ka ng kaluluwa, ang tawag po dyan ng Bible, unspeakable joy. Talagang ipaparanas sa iyo ng ating Panginoon. Kaya, the commandment, this is a commandment. Pag sinabing commandment, utos ng Diyos yan. Kaya kung gusto niyo ng pagpalain po tayo, magsulwin po tayo. Alam niyo po, ang sinisigurado ko po, at experience ko po to. Pag ako po marami problema, siyempre po hindi mo maiwasan niya kahit na preacher ka, kahit na leader ka, sabi natin na professional ka, maganda yung kalagayan mo, pero dumarating po yung pagkabagot, dumating po yung pagka-discourage, pero ang sikreto po, kuwari preacher po kayo, mananampalataya po kayo, magsulwin po kayo. Makakalimutan niyo po yung problema niyo. Tapos tumataas yung antas ng pananampalataya niyo po. Isang araw matatag na yung faith mo. Isang araw yung problema mo pala, nabigyan na ng solusyon ng ating Panginoon.
Kaya yun po ang sikreto. Kaya ang yaman mo, pagka mayroon kang soul na dala sa ating Panginoon, ako, yaman niyo po. Kasi napakayaman po ang kaluluwa, napakalaga po sa harapan ng ating Panginoon. Kaya halos katumbas nga yung kaluluwa ng isang kaluluwa. Pero mo, libo-libong angel ang nagagalak sa isang taong nagsisisi. Isipin nyo na lang po yun, mga kapatid at mga minamahal, mga nanonood. Napakalaga po ng isang kaluluwa sa ating Lord. Sa Book of Matthew chapter 9 verse 30, tingnan nyo po, sabi ng Lord, "Therefore, pray the Lord of the harvest to send out laborers into His harvest." Pero mo, dahil walang nagre-reply, panalangin pa natin sa Lord na magpadala ng maraming manggagawa sa ubasan. Sagana po ang ubasan ng ating Lord. Napakaluwag po. Hindi pinapansin. Hindi pinapansin yung mahalaga, yung salita ng Diyos. Alam niyo po, ang salita ng Diyos, sinatulad po yan ng isang kayamanan. Ang sabi po rin sa Book of Matthew na pag nabungkal mo raw yun, hanapin mo, pag nahanap mo yung kayamanan na yun, ibibenta mo yung areran mo para mabili mo lang yun. Ganun kahalaga ang salita ng Diyos. Kaya yaman po ito. Ang yaman na ito hindi kumukupas. Sinatulad po ito sa yaman ng ginto at pilak. Pero mas mayaman ka pagka sagana ka sa salita ng Diyos. Pag may kaluluwa kang dalang-dala. Yaman yun ng ating Panginoon. Buhay na wala hanggang yun. Biro nyo po, mapapahamag yun. Tapos ginamit ka ng Lord. Tapos nabuhay po siya napunta po siya sa buhay na wala hanggan yung kanyang kaluluwa. Kaya matutuwa po talaga ang ating Panginoon. At ang sabi ron sa Book of Acts chapter 1 verse 8, "But you shall receive power." Pero nyo mga kapatid, pag soul winner tayo, meron tayong power. What is that power? The power to witness. Bibigyan po tayo ng lakas ng loob, bibigyan po tayo ng boldness to preach, boldness to witness. Marami po tayong papatotoo sa ating mga loved ones, sa ating mga kakilala. Marami papa-experience sa atin ng Lord. Na talagang mga himala, mamamangha. Kaya binibigyan po tayo ng maraming patutuo ng Diyos para yan po ang gamitin po natin para mag-witness po tayo, para magdala ng mga kaluluwa. Kaya sabi niya, "But you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you shall be witnesses to me in Jerusalem, and in all Judea, and Samaria, and to the end of the earth." Pero pag soul winner ka, saan ka dadali ng Lord? All the world. Ibig sabihin ng all the world talaga kung kaya mong maglibot ng mundo. Pero yung world na yan, mayroon kanya-kanya tayong world. Mayroon tayong kanya-kanyang kinabibilangan. May kabarkada ka, may kamag-anak ka, may mga kaibigan ka. Yung mga klase mo. Yun ang word mo. Yun ang pupuntahan mo. Pag ikaw ay mananampalataya, na pinagaling ka ng Lord, pinagpala ka ng Diyos, yung buhay mo, patutuo mo. Yung nangyari sa iyo. Kaya nangyari sa iyo yan, ikaw yung magiging ilaw. Ikaw yung magiging gagamitin ng Lord. Yan ang gagamitin ng Lord ng tools para sila ay maakay mo sa iyong pagsusulwi. Kaya tuwang-tuwang Lord pagka meron talaga isang kaluluwa. Pero nyo, Jerusalem, Judea, and Samaria, and to the end of the earth. Kahit saan, kahit sa malayo. Pagdala-dala mo pa mabuting balita, hindi ka mapapahiya. Napakasarap magsulwi. Napakasarap magdala ng pag-akay ng kaluluwa. Kaya ang Diyos po ay hindi po namimili. Lahat po open po ang vineyards ng ating Panginoon pagdating sa soul winning. Yan po ay libre. Panalangin nyo lang po sa Lord. Isang araw po, unang-una, habang kayo po ay sumusubaybay at nakakasunod po sa ating sa salita ng Diyos, minsan, atibay na po kayo. Mamaya, tinuturuan na po kayo ng Lord. Mamaya-maya, meron na kayong ministry sa church. Kaya magpatuloy lang po tayo sa ating pagsusulwin. Tanim lang po tayo ng tanim. Maluwag ang upasan. Ang Diyos po ang bahala sa iyong kabuhayan. Ang Diyos po ang bahala sa iyong kinabukasan. Ang mahalaga, sumusunod po tayo sa ating Panginoon. Sa araw, makita ko kayo pagpalaan. Napagpala po tayong lahat ng ating Panginoon. Magandang hapon po. Tayo po'y manalangin. Marami pong salamat, Ama, sa aming paksa na magkakay ng mga kaluluwa. Hindi lang po kami soul bringing, Panginoon. Kailangan soul winner kami, Panginoon. Talagang ito po, Panginoon, ay mayalay po namin hanggang sa iyong pagbabalik. Kung hindi ka pa babalik,
o hindi po man namin tawagin mo po kami. Mayroon kami mga bunga, Panginoon, na may alay sa iyo, Panginoon. Bunga po, nakagaya namin na mananampalataya. At marami pong salamat sa mga pangako mo sa bawat isa, Panginoon. Salamat po sa paksa na binigay niyo sa amin. Nawa, Diyos, magkaroon ng kabigatan ng mga mananampalataya na kahit na ganitong panahon ng pandemya, Panginoon, ay makapagsuluin pa rin, makapag-akay ng kaluluwa, may share ang iyong kagandaang loob. Birang gratitude po sa aming nakuha sa aming na yung kaloob na kaligtasan mo. Pinagalin niyo po kami, pinagpala niyo po kami sa lahat ng areas ng aming mga buhay. Iningatan niyo po kami, Panginoon. Kaya naman marapat lang po, Panginoon, na kami magdala ng kaluluwa. Upang ito po, Panginoon, ay bigay pasasalamat namin sa iyo as a gratitude, Lord, because of the salvation that we attend, O God. Thank you so much. We praise you and we thank you, Lord. Bless your people, bless our brethren, bless our televiewers. Purihin ka, Panginoon. Salamat po na marami. In Jesus' name. Amen.